sa Dumangas Coastal Road sa seawall. So, nakasakay kami sa motorbike ng poging-poging classmate, Francis. Oh, Franz, ikaw nga ano, Franz? Dito tayo sa Barangay Tabukan, papuntang Pibol. Dito na tayo sa Barangay Takutan. Malapit na sa Coastal Road. So ngayon, nag-ano lang kami, nagsakay. Hindi kami nag-bike kasi mga kasama ko sa ngayon, hindi sila nagbabike masyado. So, sakay lang muna, malapit lang naman. Dito na sa Dakutan Bridge. Maganda din dito yung makikita natin. Tabukan Bridge na tayo, dyan ang sunset. Mamaya titingin kami ng sunset. Yun lang yung inaano namin dito. Inaabangan. May bike there. Dito na tayo sa Coastal. Ito na tayo sa Coastal Road again. Paborito ng bayan. Mukhang marami ng tao sa seafood. Ayan, ang dami ng tao. Napakarami ng taong nag-aabang ng sunset. May barangay. Dito sa Mapon. Pag-ahot lang. And I feel like a bomb fish, gold big fish, money green fish in my own. Ang daming tao. Teka lang, dito tayo dito. Sir, taga saan kayo? Welcome to Dumanga Seawall. Inaabang-abangan ang sunset ng mga tao. Makalaso dito. Mga kaibigan ko, kami lang. Kaming apat lang. Yan, sunset na. Napakaraming tao. Ganito lang siya ang seawall. Nunood lang ng sunset. Tambay-tambay ng konti. May dala kaming mga snacks. May mga nagtitinda rin sa kape. Yung iba nagdadala ng mga sariling pagkain. Covered so, mga bikers. Hello! Hello po! May mga nagbabike din.
syempre, dito ang tambayan ng mga bikers, mga cyclists. So, himala, wala masyadong nagbabike ngayon. Baka nandun sa karera. Ah. Sir. Dari lang? So, dito tayo sa Cuervo's Restaurant. Ayun. So, dito tayo sa loob ng Cuervo's. So, napakaganda ng place nila. Ganito siya sa loob. Kitang-kita yung dagat dito. So, Cuervo's Cafe along Coastal Road. So nice here. Native na native ang dating. Yung nasa harapan na bundok, Guimaras Island na siya. Ma'am, thank you, Mama. Oh. So, sa kabila, sa kanila pa rin yung place na yun. Cuervo's pa rin siya. Pero dito, kung gusto mo dito malapit sa dagat, pwede naman siya dito. So, yun siya. Yan. Ayan. Hanggang doon, marami pa rin tao hanggang doon. Tatambay. Sa dason, dala kabayo, muling. So, boss? Boss ba yun? Boss ba yun? So, saan sila ba? Yung iba, tatapos daw. Dagat. Hindi ko na pala ako ano mo. Dito may bago din restaurant dito. Ito, may mga cottages dito. And, ito yung bago. Sa taas, tapos dun sa likod. Mami Pastit. So, Mami Pastit. Yan yung mga kainan dito sa Coastal Road. Napakaganda ng sunset. So, ito yung mga inaabangan dito ng mga maraming tao. Nakaka
Corvus Cafe. Oh, wala na. Ayan, vlog na na. Kainan na. Anong baon? At nandito tayo ngayon sa Siwag Umangas. At nakain na kami ng aming minili. Ano yan, Franz? Burger na kami dito. Yung cellphone, nakuhaan mo? Siyempre. Inuna talaga ang chichirya, no? Later, later. Kainan na, Franz. Ito palang astig na sasakyan namin for today. Mukhang dumidilim na. Maya-maya lang. So, uwi na kami. Ito sa likod namin. Baka mahulog. Dagat na. Mahulog yung camera ko. Nahulog ang big cellphone mo, daibon mo. Hindi babayaan eh. Hindi mo na makita Bayan mo na lang. Oo eh. Yeah. Malapit nang mag-dilim. This is Seagull at night. Ayan, marami pang mga tao hanggang doon. Let's go home. Gabi na.